channels. It's me, Krissmeow, yung pusa nyo. So, for today's video guys is gagawa tayo ng ice cream. So, ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga ingredients ko. Ito ang gagawin. Ano lang ata ito? Mga 3 ingredients. Ganon. So, bago mo na ang lahat dyan, intro, pasok. Try. Oh no! Dalawang ganito. Tapos na. Yes. Ay, yung taruni. Okay, so
So, ayan. Habang durog kami, pero ang ingay. Ayan, lumutang na pala yung kutsara. Ayan, ayan. Mukhang lasa nito, no? So, ayan. Wala na nang gamit na lagyan natin. So, ayun guys, doon na nagtatapos ang video ko kasi wala pa akong lunch. So, if you're watching, please like, do subscribe, and click the notification bell for more updated on our upcoming videos. Bye! Bye mga kapusa! Love you all! Ayan na yung ice cream na ginawa ko. Yung isa naubos na ng alaga ko. Hindi ko na siya na-videohan. So, ito na siya. So, ayan. Bubuksan natin siya. Dali.